Sige. Dito lang muna ako mag-vlog lang ako saglit. Mag? Mag-vlog lang ako saglit. Kakanta-kanta lang ako dito. Ano yung totoo yung mic mo? Wala akong hindi Pinapot ko lang dyan, oh. Totoo. Sikat ay inagaw ng inya dayo dito'y dena. Barbareng kunak, asikat ay malipata. Ay, naka-video gaya ban. Hello kakabsat, kumusta kayo dito? Adito naman niya, gamit tayo man yung video, ya, kadito nga video man, imbag naman yung pagkakatawaan tayo ngayon, Ilocano niya, sa pila kumatawa man, patamaan ko, ano, mapapakatawa ka man dito yung video, ag-like, ag-react ka, kinag-comment ka, wala i-share mo ko man, na may mayat pa, ya. Iti mga buhay ka dito yung video, tana, ilipas, agtakke, ya. Bahala kayo na nyo ilipas dito, ya. So, nga buyain nyo dito, mangruge, ingga na malpas, one, yata. Arami dito nga video, tapno pagkinatawaan tayo lang Ilocano. Ilocano na ka ba talaga no? Agini Ilocano lang yan. Yung Ilocano peso. Mabulbululan nak lang takwa. Tabat dito dilak ya. Narunot ka kadilpat. Joke lang. Discuss tayo guys. Yan. Allah. Pagpasensyahan nyo dito may kun ta nagrugit mo gayam na naglalate ay sauce nabuyok dito tiba kunak ya anak katanong kasi dito kadakkel to ulo na kayo na ay napo kasi mo lang karugit na ya nagdakkel to ulo nagpaisa okay kasi tibagina na tapos kasi karugit na kasi ay tinikab ngayam ya na mga dalusa or di itlog na ya nagadugayam tikwana iti rugit na mga dalusan kaya nga rod ya ako man iti marami video tayo nga rod ya shout out di kini Uncle Danny nga nagnaya nalpas naglutaw so may pandi kwartunan niya kung karon tara video tayo nga video at nakakwa pagkatawan tayo nga rod ya imbag lang pagkatawan tayo pagilikan tayo ang kaya naman kataktak kitawan tayo pagpag-aakyawan asa Pampo, my name is Pampo Pampulutan ni Erap para sa mahirap ayan kumusta kayo dito barbaryo yan free covid pa lang mo dito yan nyo nasayat mat no awanti COVID-19 ayan nyo ya kat sapay la kumata ta agnanayon nga kuwa nga awan nga rodon tapno mapukaw dito COVID-19 na niya ay nato may ko pasensya kayo takwa napidot ko lang amin dito pinidot ko ya nakita ki jeep ko jay ko basuraan kunayo lang basura ng kalyo ating nga video kanta-kanta tayo lang ya pangikatiban banaw tayo kakabsat iti muna kantaak maulawak Mildred ya hello my test yan hello si kanta halata natilatan si kantay kabaknangan tan naglabasit day tarupam kiday mo anaahitan sino katampi na ugada bok mo anakulayan pindas siya glablapusangan tidakes na nga nilakay mo tin kay sagsaganaan saan met nga ti makibibiyang no iso ti pagregsakam o rimampay nalipatak di lyrics na kada iti manan niya naglimes iti arak barbareng kunak asikatay malipata emno naglabesen
si kamanentay awaga. Dito kayo dadaan, te. Dito kayo dumaan. Dito kayo dumaan, ha. Nakas ang biyak ko, tiinted mo kalak amak. Ha? Dito ka, dadaan dito. Atang sumalang to, mga nagkangkanta ka. Nalipatak tuloy di lyrics ba, di kang kantao ka na. Barbareng ko na, asikatay malipata, ngem no naglabese. Si kamanentay awaga. Ayan, shout out kay Ate Irene and Angelo. Ayan, naka-vlog tayo ngayon, Ate Irene. Hey. Okay, next song. Naglimes iti ay kwa. Ano yun? Hey Angelo. Hoy. Ayan. Trampolin kami. Katrampolin kayo? Sige. Dito lang muna ako mag-vlog lang ako saglit. Mag-vlog lang ako saglit. Kakanta-kanta lang ako dito. Ano yung totoo yung mic mo? Wala akong hindi Pinapot ko lang dyan, oh. Totoo, ganito ang tsura. Okay. Bye. Yun ka. Tsakbay ti amin. Nagbagtit na man. Tara mintay manin kat ko nga rod. Siguro makarelate ka dito ya. Hindi ka papakasal. Dagiti kwa dita. Ubeng. Sagsagana kayon. Kay G pagtutugawanan. Taramdaman ka mangrugen. Iti pamakanan. Da kayong ubeng. Tugaw kayo tan Abalayan. Dagiti mat kusinero kada kusinero dita. Pang-asiyaw ta ibagayo dito itatno tekasta ket bayan ang stayon nga no mabalin iti manganan ket tapno tekasta malpas ti pannangan intayog sa sala nagsak tayo manen pakatipon-tipunan tayo panagkasad iti kabsat tayo nga kwa da nobyo ken nobya makapailik. Yan. Sapay lang kumata. Kwa. Dito yung gundaway. May isa manan. Iti nangala iti may isa case nga beer. Pao. Isa la iti mayat. Gusto magbagtitak mo. Bye.